Hi guys! Welcome back to our channel. And for today kasama ko si Maxine and mag-unbox lang kami ng bagong product na nabili ko sa Shopee. It is this professional condenser microphone. Yan siya. This mine. That. Hala, asan ka? Di ka kita. Hala. Hi guys. Hi guys. What's that? A microphone. Microphone mo yan. Ito microphone ni Mami. So, ito, matagal ko na kasi siyang gusto kasi plano ko din gumawa ng mga covers ng mga kanta sa YouTube channel ko. Pero, wala lang. Gusto ko lang din bilhin to. Then, pinaringgan ko yung isa dyan, si Paul, na bilhan ako nito kasi gustong gusto ko talaga to. And, nabili lang namin sa Shopee for, mahal, magkano? So, ang original price niya is 1,999 pesos. And, nabili ko lang siya ng 836 pesos. Pero, syempre, meron tayong Shopee coins and meron tayong mga vouchers. So, nabili ko lang siya for only 694 pesos, including the shipping fee na. Kung search siya sa Shopee, it is BM-800. Nakikita niya siya yun. Ito yung parang gold na mic. So, yun. Unbox na natin siya. Here it is. So, pag binuksan itong box, ito yung makikita. Siyempre, may manual. Meron nung mic. Talaga, ito talaga. So, pinili ko gold para medyo shala-shala tingnan. Kasi ang choices din doon is black and silver. So, bet ko lang gold para cute. Tapos, ayan. Nabuksan ko na to before, pero for the sake of unboxing video, kinip ko pa din yung mga plastic and all. Ayan. So, ito yung mic. Ito siya. So, ayan. Tapos, meron din ito, yung foam. And then, meron tatlong cords na kasama. Then, ito yung mic holder. Ito yung jack din na ikakabit sa sound card natin. Then, ito yung sa mic. Meron din ako. At pareho tayo. Tingin? Pareho tayo. Then, we have this. So, ito yung paglalagyan ng mic. And then, meron itong parang lock dito. Look. Basta, yan. Mas bigger. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Para ano ba tawag dito? Tulungan mo naman ako. Search mo sa Google, BM-800 condenser microphone parts. Ayan, ito siya. So, tingnan mo gano'n siya kahaba. And meron siya nitong parang spring. Para, alam mo yun, yung parang adjustable. Then, ito siya. Yung ganyan. Yung parang recording emerald. Ganyan siya. Pwedeng pag ganun, iba nakita ko pag ganito, iba nakita ko pag ganyan. So, bahala kayo. Hindi ko alam kung anong proper way, basta yun. And then, lastly, Meron kayo microphone. Meron kayo. Tapos dito. okay, so lastly, ito, yung sound card natin. Ito yung V8 sound card. So, ayan. Sa ASMR tayo. Ayun. Ito, table clamp ang tawag dito. Ito, ang tawag dito, pop filter. Ito, ang tawag dito, mic holder. And ito din, mic holder din to. Kasama kasi niya yun. Tapos, ito yung sponge pop filter ng BM-800. Tapos, ito yung anti-vibration mount cables. Ayun. Yan na yung parts. Thank you so much, my gwapong-gwapong assistant. Honey daw, mahal. So, ngayon, tatry na natin siyang i-operate. First, ang kakabit natin is itong sponge dito. Pero pwede rin namang hindi. Para lang hindi maingay yung mga hangin. Yung parang maganon. Mababawasan niya yung white noise. Ayan. Ganyan na itsura niya. And then, kakabit natin siya dito, yung sa anti-vibration mount. So, ganun lang yan. Diba? Smooth. Ayan, nakakabit na siya. And then, next naman ay ito. Yan, kakabit mo siya ng paganire. Yan.
Yan. So, kung mag-stream ka, pwedeng nakaganyan sa harapan mo. Or kung gusto mo yung parang pa-recording studio, yung nakaganito. Tapos ito, ikakabit natin. Mamibilis naman na. Bakit? Haba ang play na kami si Fred. Hindi ka nalalabas. Night na. Yun, nadali mo. Galing ko, mahal. Ganyan, di ba? Parang ganito. Ito nga yung para sa table. So, hindi natin muna gagamitin yan. And ito, ito, ilalagay natin to dito sa mic. Dito. Pero since meron na tayo nitong anti-vibration mount, hindi mo natin to gagamitin. So, itabi niya yan sa box. Tapos, ito, yung cord ng mic. So, kakabit lang natin siya dito. Yan. And then, so, iba nakita kong ginagawa nila is pinupulupot nila dito. Yung sa mic holder, itong wire. Para syempre, hindi siya masyadong nakalaglag or nakatangle. Then, ito na yung ikakabit natin. Nakakatulog yung tagahawak ko. Ito na yung ikakabit natin dito sa V8 SOUNDCARD din. Sampalin mo na lang kaya. So, ito. Dito naman tayo sa ating V8 sound card. So, itong V8 sound card natin, meron siyang mga ports sa likod. Ito, yung para sa mic. Ito. So, dito natin nilalagay. Ay, hindi. Joke lang. Mali pala. Sinabi ko. Mamarom. Ito yung mga ports niya. Merong live 1, live 2, accompany instrument, charging, earphone speaker, headset, condenser mic, and dynamic mic. So, etong gagamit natin, since condenser mic siya, dito natin siya ilalagay sa condenser mic na port. So, itong dynamic mic na to, ito usually yung sa mga, yung parang mga video, okay? Yung medyo makakapal na jack, yung kinakabit na gano'n. So, since manipis lang itong ginagamit natin, yung pang-condenser mic siya, dito natin siya ilalagay sa condenser mic na port. Bumili din pala ako ng earphone sa JBL. And, dito natin siya ilalagay sa earphone speaker. And meron pang isa, which is yung charging. By the way, itong V8 sound card na to, rechargeable siya. So, pwede mo siyang gamitin ng nakasaksak, pero mas okay para hindi masira yung battery niya. I-charge mo muna bago mo gamitin. So, ito, naka-charge naman na to, kaya carry na siya gamitin. Pero, for the sake of this video, sasaksak din natin siya sa charger. Meron naman siyang kasamang mga cords. Sige, baba mo muna. Nangangawit ka na eh. So, meron siyang mga kasamang mga cords, diba? Itong tatlong to. But, since nakakabit na yung charger ko, ito na lang gamitin natin. So, yan. Lagyan na natin sa charging. And malalaman mo na charging na siya kapag umilaw na siya ng red. Dito. Ayan. So, dito na natin magagamit sa Live 1 and Live 2 yung jack and USB. Yung pareho. Ito kasing isa, yung ganito. Ito talaga yung pang-charge niya. So, ito naman muna magamit natin. So, sa nakita kong tutorial, since wala naman yung manual nito, ang gagawin ay, so, hindi ko siya matetest sa laptop, kasi wala akong laptop ngayon, wala rin computer ko. So, sa phone na natin siya gagamitin. Since dalawa naman phone. Itong phone na gamit ko pang record and yung phone ni Paul. So, matetest out din natin siya. So, first, ang gagawin natin is, isasaksak natin sa Live 1, itong isa. And then, kakabit natin siya sa phone. Tapos, itong isa naman, ikakabit natin sa Live 2 or sa accompany instrument. Then, kakabit natin siya dito sa gamit-gamit natin para habang ginagamit natin ito for the music, and then gamit natin tong sound card for the mic, itong isang cord na ikakabit natin para ma-record yung sound na pinoproduce natin. So, meron ako ngayon nakakabit na BOYA BY-MM1 as my mic. So, tatanggalin ko muna siya and itutry kong ikabit itong nasa.
Ayan, nakakabit na siya ngayon. So, ngayon, kakailangan natin ang tulong ni Jumar Paul. So, nag-soundcheck ako kasi baka mamaya salta ako ng salta dito, tinetest ko yung mic tapos hindi pala okay yung audio. So, okay. So, pinost ko muna yung video and pinakinggan ko yung nire-record ko. And ayun, hindi nga na-capture yung music kasi maling port ang pinaglagyan ko. Nilagay ko siya dito sa Live 2 instead na dito sa company instrument. So, dito dapat pala ang music. And napagpalit ko yung phone tsaka yung music, kaya pala wala. So, yun, Live 1 para sa camera na ginagamit mo. And then, etong company instrument para sa background music mo. Okay? So, let's try to do it again. So, ang na-request ni Paul kanina na kanta is yung kay Whitney Houston na I Have Nothing. Hindi ko alam kung bakit yun ang pinili niya. Pero sige, try na natin. Ito siya. Sound check. Bakit hindi nag-e-echo? Grabe naman yun. Sound check nga eh. Una na lang ako. Isa pa. NANI?! お前はもう死んでいる。 Share my life, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much, just all that you are and everything that you do. I really need to look very much further. Sa rin yung buhay yung mic gumagalaw-galaw. I'm holding back in this passion inside. Can't run from myself. There's nowhere to hide. Ayoko ipilit kasi may natutulog. So that's it for our sound check. And baka tayo'y ma-copyright. So itigil na natin tong tugtog dito. So that's it for our unboxing video for this BM-800 condenser mic na binili ko sa Shopee for only for only 694 pesos. Ano ba? Ba't sariling buhay? For 694 pesos, may mic na siya, meron na siyang parts, and meron na din nitong V8 sound card na pwede mong i-MM yung boses mo, and meron din mga sound effects. Ayan. So, that's it for our today's video. And thank you so much, Mahal, for holding the mic for me since hindi nga tayo naka-table. And for Ate Chichin, na tamang chill lang siya sa Gedli. Ano, pakita mo yung mic mo.